Kapag malala ang naging away niyo ng asawa mo, isipin ang mga ito. Ang relasyon ay hindi pagtakas o pagtakbo. Ang relasyon ay ang pagtindig at paglilinaw ng lahat para maging maayos ang bukas. Isipin na ang nangyari ay bahagi ng relasyon. Oo, merong sigawan, merong mga salita na ngayon mo lang narinig sa kanya, pero mas maigi na narinig mo na ngayon ang nararamdaman niya. Huwag susuko. Ang perfect relationship naman, may mga problema talaga. Maging desisyon na walang murahan at sabihan ng masasamang salita. Pwedeng mag-away na may respeto pa rin sa isa't isa. Don't stop trying. Kaya lang naghihiwala yung iba dahil umayaw na at sumuko na pag-usapan ang mga problema. Pinili mo ang taong yan, ipinaglaban mo sa pamilya mo at mga kaibigan at mga nambabash sa kanya. Kaya panindigan mo at harapin ang mga problema. Huwag titigil hanggang makita ang solusyon. Baka naman kailangan mong i-extend ang understanding mo. Ilagay mo rin ang sarili mo sa sarili niya. Baka may magbago sa isip mo at desisyon mo. Baka lang may mabago. Kung kailangan mong magpalamig ng ulo, magpalamig ka. Magpahinga at humiga. Rest muna at relax. Relax, pero wag susuko. Ngayon ka pa ba magde-decide ng ganyan? Ang layo na ng narating nyo. Itatapon nyo na lang ba ng ganun-ganun lang yun? Sayang naman. Dahil lang sa isang issue, pwede namang pag-usapan. Ganyan talaga ang nag-grow na relasyon. May kasamang sakit yan, may kasamang iyak yan. Pero don't worry, may dulo yan. Kapag napag-usapan na ang lahat at naging malinaw, katahimikan at tiwala na ang maiiwan. Kapag kayo, kahit ano pang issue yan, mananatiling kayo, gustuhin maging kayo, magdesisyon maging kayo, dahil sa huli, marirealize nyo kung bakit kayo pinagsama ng Diyos. Lahat ng relasyon may time na nakakainis, nakakabwisit, nakakapagsising feeling, nakakawalang ganang feeling, pero ang mga totoong relasyon, dadaan lang yan. Gusto mong maging tahimik ang relasyon mo? Huwag kang mangangaliwa. Ever. Kahit kailan, huwag kang mangangaliwa. Ganyan ang totoong pag-ibig. Ang inaway o kaaway mo ngayon, siya ang forever mo. Sabi nga sa 1 Corinthians 13:13, and now these three remain: faith, hope, and love. But the greatest of these is love. Kilala ng Diyos ang mga taong nagpapahirap sa iyo. Mag-aminan tayo. Minsan akala natin, hindi alam ng Diyos ang nangyayari sa atin. Akala natin, parang nakapikit siya, na natutulog siya, na parang wala siyang pakialam sa nangyayari sa atin. Yan ang madalas na bintang natin sa Diyos, na hindi naman totoo. Nakabantay siya at alam niya kung ano ang nangyayari sa atin. Bawat galaw, bawat araw na dadaan. Alam niya kung ano ang nangyayari. Kung alam niya ang araw-araw natin, alam na alam din niya, kilalang kilala din niya kung sino ang mga nagiging dahilan ng paghihirap natin. Again, dahil nakabantay siya at nakikita ang lahat, kahit ang puso natin. Yes, alam niya kahit tayo ay nasasaktan. Kahit simpleng kirot hanggang sa pinakamasakit. Hanggang mga iyak na halos walang tunog. Walang tunog dahil sakit lang ng dibdib ang nararamdaman at napapapikit ka na lang at napapaisip, ano ba ang nangyari? Iisa lang naman ang bilin kapag dumadaan tayo sa mga sakit na ito at lubog na lubog sa problema na madalas na dulot ng ibang tao at hindi ng sarili natin. Tama, no? Mas masakit ang sakit kapag ang inaasahan mong tao na sana ay magtatanggol sa iyo, siya na ngayon ang nanakit sa iyo. Dito natin kailangan ilabas ang malaking tiwala natin sa Diyos. Kung alam niya ang lahat ng nangyari at andyan siya mula sa simula. Tama lang,
na pagkatiwalaan mo siya sa mga susunod na gagawin niya. Ayaw niya na tayo ang gaganti dahil mawawala ka lang sa focus at nagiging malabo ang tingin mo sa mga blessings niya araw-araw. At dadating ang panahon na hindi mo na ito mapapansin dahil nga nakafocus ka na sa galit mo. Maniwala at kumapit sa kanyang presensya. Patuloy na magdasal at palipasin ang mga nangyayari. Tulad ng sinabi ko, hindi mo naman talaga malalaman kung nagsimula na ang Diyos sa kanyang pagganti para sa iyo. Sa maniwala ka at hindi, mas kilala ng Diyos ang nagpapahirap sa iyo kaysa sa iyo. Ulitin ko at pakaisipin maigi. Mas kilala ng Diyos ang nagpapahirap sa iyo kaysa sa iyo. Meaning, alam na alam niya kung anong gagawin at ginagawa nila. Makukuha niya ang deserve niya nang hindi ka nakikialam sa mga nangyayari at mangyayari. Uumpisahan niya sa dapat umpisahan at ang Diyos ay hindi gumagalaw nang wala siyang plano. Kaya ikaw, sit back and relax and enjoy the presence of God. Patuloy ka niyang patatatagin, patuloy ka niyang palalakasin, at patuloy ka niyang patatalinuhin. You will get stronger and stronger. You will get wiser and wiser. Mas magiging maalam ka. You will feel the joy inside you. May happiness na kasama yan na mananatili sa'yo habang ikaw ay nabubuhay. Kapit lang, maniwala lang. Dahil ang gagawin mong pagtitiwala at pagtitimpi ay nakakabuti sa'yo at sa pamilya mo. At sa bawat kabutihan na gagawin mo, may kapalit din kabutihan din yan sa'yo at sa pamilya mo. Sabi nga sa Romans 12:19, Dear friends, never take revenge. Leave that to the righteous anger of God. For the scriptures say, I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. Kung ayaw mong pakialaman ka, huwag kang makialam. Dapat buhay mo lang. Huwag kang makialam sa buhay ng iba, lalo na kung wala ka naman ambag sa buhay nila. Mga kahugot, naranasan nyo na bang may mga taong sobrang hilig makialam sa buhay ng iba? Yung tipong sariling buhay nila hindi pa maayos, pero mas busy pa sila sa pag-chismis at pag-criticize sa buhay ng ibang tao. Nakakairita, di ba? Pero alam nyo ba, may simpleng solusyon dyan. Kung ayaw mong pakialaman ka, huwag ka rin makialam. Paano na ba natin masisiguro na tayo hindi lumalampas sa boundary ng iba? Simple lang, mga kahugot. Dapat, focus lang tayo sa ating sariling buhay. Tandaan natin na bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pinagdadaanan. Kaya indis na mag-aksaya ng oras sa pag-usisa sa buhay ng iba, mas mainam na pagbutihin natin ang ating sarili at tulungan ang mga nangangailangan natin ng tulong lalo na kung wala naman tayong ambag sa buhay nila. Mga kahugot, comment nyo kung taga saan kayo para malaman ko kung saan lugar nakarating ang video ko. Gusto kong malaman kung paano nyo hinahandle ang mga taong mahilig makianam sa buhay nyo. Sa uli, ang pinakamahalaga ay ang pagrespeto sa privacy ng bawat isa. Hindi natin kailangan maging superhero na laging nagliligtas sa iba, lalo na kung hindi naman hinihingi ang ating tulong. Respetuhin natin ang personal na espasyo at desisyon ng bawat isa. Kung tayong tutulong o magbibigay ng payo, siguraduhin natin na ito'y naaayon sa hinihingi ng sitwasyon at hindi dahil sa gusto lang natin makianam. Kaya mga kahugot, gawin natin ang makakabuti hindi lang para sa atin kundi pati na rin sa iba. Live and let live at patuloy tayong maging mabuting impluwensya sa mundong ito. Kung ginagawa niya ang mga bagay na ito, tama, mahal ka niya. Meron siyang respeto sa iyo. Hindi man siya nagpapakita sa iyo, wala man siya sa harap mo, alam mong may respeto siya sa iyo at dapat ikaw din sa kanya. Lagi siyang gumagawa ng paraan kung hihingin mo o kailangan mo siya sa mga pagkakataon na kailangan mo siya. Sinasabi niya sa iyo ang mga weaknesses niya o mga kahinaan niya at sinasabi niyang ikaw ang nagpapalakas sa kanya. Lagi siyang nagkukwento ng mga future plans niya na kasama ka. Kahit mga simpleng lakad niya, kasama ka sa plano niya.
Kapag may kausap siya at bigla kang dumating, ipinakikilala ka niya sa mga kausap niya at itinitigil kung ano man ang pinag-uusapan nila. Parang nag-iiba ang lahat. Parang nag-iibang tao na siya at may ngiti na matamis kapag nakita ka niya. May pa-text at pa-message ng anong kinain mo o kaya anong ulam mo o kaya pauwi na ako. Nakikita mong nagpipigil siya kapag nag-aaway kayo at nakikita mong pinipigilan din niya ang magsalita ng mga masasama. Kapag may nakitang tao o nasalubong na tao na kakilala niya, uunahin kang ipakilala bago sila mag-usap. Inaasikaso ka pa rin niya kahit andyan ang pamilya niya at proud siya sa'yo. Kilala mo ang lahat ng mga kaibigan niya, kahit ang mga kabatchmates niya noong elementary siya. Lahat sila kilala mo at ipinakilala ka na niya. Proud siya sa mga accomplishments mo. May mga pag-gift kapag may okasyon. Nakikipagkwentuhan at nakikipagtawanan at nakikipagchismisan siya sa iyo. Kasama ka sa lahat ng mga desisyon niya sa buhay. Lagi niyang tinatanong kung ano ang gusto mo o kaya ano ang mga bago mong natutunan. Lagi siyang nag-o-open ng mga problema sa iyo. Nakikinig siya kapag may problema ka. Pwede mo siyang ituring na best friend. Kung kailangan mo ng space, marespeto niyang ibinibigay sa iyo ito. May pag-goodbye kiss palagi. Pinapanood niyong dalawa ang video na ito. Sabi nga sa Romans 12:10, be devoted to one another in love. Honor one another above yourselves. Hindi susi ang kasal para sabihin kayo na habang buhay. Dahil ang totoo niyan, kahit batas, walang magagawa kung hindi talaga sila itinadhana sa isa't isa. Ang kasal ay hindi panghabang buhay na katunayan para maangkin ang isang nilalang. Ito'y isang papel na nagbibigay ng karapatan sa mga taong nagmamahalan na kadalasan sa una lang nararamdaman at kalaunan nauuwi rin sa hiwalayan. Dala lang hindi pagkakaunawaan. Hindi porket kinasal ka sa isang tao, habang buhay mo nang makakasama ito. Dahil kung minsan, isa lang pala siya sa magiging daan para makilala niya ang talagang taong nakatadhana para sa kanya. Kinikilala man ng Diyos at batas ang bisa ng kasal, pero iba pa rin ang bisa ng dalawang taong itinadhana talaga. At may real talk tayo dyan. Yung ibang mga nagsasama na, mas naniniwala sa kasabihang kung tayo talaga hanggang dulo, kahit anong mangyari, tayo pa rin. Yung tipong masaya na sila sa ganoong setup ng pagsasama. Yung kahit walang kasal, pero tanggap ang isa't isa. Yung kontento at may respeto, kahit walang kasal, pero alam nila yung salitang tiwala at pagmamahal. Meron na. Walang kakunti-kontento. Ayaw nang mag-isa. Gusto dalawa pa. Meron na nga sa harap niya, kasama na araw-araw, naghanap pa ng iba. Para bang may gustong patunayan. Para bang may kumukwestiyon palagi sa pagkatao niya. Akala niya siguro, ikagagandang itsura niya kapag may dalawa siya. Kung magkwento pa sa iba, akala mo perpektong tao na wala siyang kasalanan sa sitwasyon niya ngayon. Na ang may kasalanan talaga ay yung isa. Siya daw ang nag-push sa kanya. Siya daw ang nagbigay ng dahilan para gawin niya ang ginagawa niya ngayon. Ganyan magbawas ng kasalanan ang mga tao ito. Dahil alam nila sa sarili nila na mali ang kinalalagyan nila. Ang guilty feeling nila ay sinasaksak sila sa harap at likod. Dahil alam nila sa sarili nila, hindi natutuwa ang Diyos sa ginagawa nila.
Ewan ko kung nagdarasal ang mga tao. Ewan ko kung paano manalangin ang mga tao. Paano kaya ang isipan nila kung meron silang gustong mangyari? Saan kaya nila inaasa ang mga imposible ng buhay nila? Nasaan man yan, gising man yan, lagi nilang tinatanong ang kanilang sarili. Tama ba tong ginagawa ko? Tama ba tong nangyayari sa buhay ko? Ako pa ba to? Mahirap, as in mahirap kalaban ang sarili. Mahirap ikaw ang mismo nagja-judge sa sarili mo. Ikaw mismo ang nagpo-question sa mga ginagawa mo. Ikaw mismo ang umuusig sa sarili mo. Parang hindi ka pa nahatulan. Nakakulong ka na. Oo, masaya ka sa sandaling may ginagawa kang mali, pero the rest of the hours of the day will be like hell. Dahil feeling mo, maraming umuusig sa'yo. Kahit ang mga taong akala mo na bilib sa'yo, ginajudge ka pa rin nila habang nakatalikod ka. Maniwala ka. Pwede pa ba? Pwede pa bang baguhin ang sitwasyon mong parang ang dilim-dilim? Mundo mong parang ang lahat ng nakikilala mo at mga kakilala mo ay parang judge na hinahatulang ka? Oo naman. Pwede naman. Humingi ng tawad. Umpisahan mo sa Diyos. Pangalawa sa nasaktan mo. Pati ang mga nadamay sa ginawa mo. Kung ang mga taong nasaktan mo ay di ka pinatawad agad, patunayan mong nagbago ka na sa pamamagitan ng pagbago sa buhay mo. Kaya pa yan. Kaya mo yan. Sabi nga sa Hebrews 13:4, give honor to marriage and remain faithful to one another in marriage. God will surely judge people who are immoral and those who commit adultery.